Install ko na yung ating breaker. Dito siya, naka-off siya ganun. Try natin ulit. On natin. So, okay na siya. What's up mga ka-e-bikers dyan? It's me, Myking TV. For today's video, maglalagay tayo ng mechanical breaker sa ating e-bike. Hindi ito applicable tong paglagay ng breaker kung ang e-bike mo ay gumagamit ng sensor alarm. Kasi yung sensor alarm, yun yung nagpapalock ng hub. Nagpapalock ng hub. Applicable lang to sa mga dito naglalak sa may susian. So, naisipan ko maglagay ng mechanical breaker or yung gantong breaker kasi pag nakatambay lang yung e-bike na mga isang linggo, parang na-drain yung battery. So, naisipan kong lagyan ko siya ng breaker kahit tambay siya, hindi siya nagko-consume ng voltage. So, hindi siya mag-drain. So, madali lang kasi itong gantong e-bike na model mayroon na siyang ano dito, naka-usli sa gilid. So may naka-usli dito siya sa gilid. Diyan ko ilalagay yung ating breaker, ganyan. Diyan sa ilalim. So kung itatambay ko siya, papatayin ko yung breaker. So yung breaker na ilalagay nyo dito kabayan, kung ano yung ampere ng battery nyo, kunyari yung battery nyo is 40 ampere, ang lalagay nyo yung breaker din ay 40 ampere. So kailangan nyo munang i-check yung amperahe ng battery nyo bago nyo i-install. So kukuha lang tayo ng isang linya doon ng wire galing doon sa may battery papuntang controller. Ikakat natin yon, tapos ikakabit natin dito sa mechanical breaker. Pasensya na, maingay dito sa ano kasi katabi lang tayo ng kalsada. So ano, i-install na natin. So bago natin i-install yung breaker, kailangan nating bunutin muna yung fuse. Kasi baka mamaya magkadikit-dikit yung wire, mag-i-spark, masusunog yung controller natin o kaya masunog yung wirings natin. So kailangan nyo na bunutin muna natin yung fuse. So kung sa ganun walang dadaloy na voltahe papunta sa ating ginagawa. Palagay ko naman lahat ng e-bike ay may fuse. So may fuse siya dito. Ang fuse ko is 40 ampere. Makikita mo yan dyan sa kulay pula. Ayan, baliktad lang. Pero 40 ampere yan. So bunutin mo muna natin. Pagkatapos nating bunutin doon, tanggalin naman natin yung cover na to. Pasensya na, talagang napakaingay dito at maraming sasakyan na dumadaan. Crossing pa yung kalsada dito. So nabuksan na natin siya. Ito yung controller ko. So dito natin ilalagay yung breaker, dito sa gilid na to. Yan. So tatry natin. So kasya siya. Dito natin mapapatay. Ito yung masisindi. Binunot ko na yung fuse. Tinanggal ko na yung fuse natin. Ito yung fuse. So dito ko siya ikakabit. Kukunin ko yung pula. Yung pula lang kukunin ko. So kabayan, pagkatapos yung bunutin doon, bago nyo buksan to, bago nyo ganunin to, ay i-on nyo muna dito. I-on, tapos patakbuhin nyo para ma-drain yung natirang voltahe kasi may kapasitor din dito sa loob. Nag-i-store din yun ng battery, ng voltahe.
So patuloy na natin. So pagkatapos natin bunutin yon, kukuha tayo ng isa pang wire. So ito na lang yung wire na ilalagay ko. Kaya lang medyo mas maliit siya, pero sa palagay ko pwede na to. So ganito na lang, dudublehin ko na lang siya para mas makapal. Kasi yung gauge ng wire na to ay nasa 12 yata. So dito nasa ano yata to, 18 ang gauge ng wire na to. So maliit lang. So dinalawa ko na lang para mas matibay, hindi siya masunog. Kasi yung battery kabayan mataas ang amperahe. So pinagdikit ko yung dalawang wire, di makapal na siya. So parang ang gauge nito ay nasa 12 na. So pwede na to. So wala tayong terminal lag, kaya gantuhin na lang natin yung forma niya, parang hook. Tapos nilagay natin dito. So bago kayo magtanggal-tanggal nito, kailangan yung i-drain yun. Kailangan walang natirang voltahe. I-check nyo muna dito kung may tester kayo. Check nyo muna kung may voltage pa o wala na, kasi delikado yung kabayan. Kasi pag nagdikit yan dito, mag-i-spark. So kung matakutin kayo, ay matatakot talaga kayo doon. So dapat kulay pula sana yung wire, wala tayong pula, so yun lang ang ginamit ko. So kailangan mahigpit na mahigpit to. Yan, nahigpitan ko ng maigi. Tapos tatakpan na natin siya agad. So after nito, lalagay naman natin yung breaker. Ito yung breaker natin. So yung breaker natin is single lang. Ang may breaker din kasi na double tsaka triple. So ito single lang. So ito yung nakausli, delikado to. So lagyan natin siya na electrical tape. Kasi positive yun, baka yun ay mag short circuit. So kailangan natin siyang lagyan ng tape. So naka-off siya. Kakabit natin yung fuse. Ngayon, try natin iyon. So, ayos siya kabayan. So, kung papatayin natin to, hindi na yung tatakbo. Pinatay natin. Pag in-on natin yan, naka-on siya, pero hindi siya tatakbo. Hindi siya tatakbo. May power siya dito, pero hindi siya tatakbo. So na-install na natin. Ang dalawa kasi itong positive kabayan. So dapat siguro yung ilagay natin sa breaker yung kulay black, para kahit dito sa dalawang pula na to, walang supply na talaga pumapasok doon sa controller. So dapat palang
i-ano natin yung block. So babaguhin ko na lang. So kabayan, bago ko na yung ano, nailipat ko na sa block. Tapos na yung ano natin, tinisting ko na rin, okay siya. So yung breaker. So ibabalik na lang natin siya sa dati niya, kakadugtong takip sa battery. Tapos i-ayos natin yung mga wiring. So doon ang pagkabit sa breaker, doon lang sa kulay itim na wire. Para kasi yung positive, dalawa yung supply niya. Yung main supply tsaka yung supply sa mga accessories niya. So sa block na lang tayo magka-cut. Doon natin ilalagay yung mechanical breaker. So kabayan, na-install ko na yung ating breaker. Dito siya, naka-off siya ganun. So sana hindi matamaan ito pag tumatakbo para hindi siya ikas. So try natin ulit. Tapos on natin. So okay na siya. So kung naka-off, may power pa rin siya dyan, pero hindi siya tatakbo. So yun lang kabayan, tapos na natin pag-install ng breaker. Maraming salamat. So yun lang lahat. Maraming salamat sa nanonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-click ang bell button para ma-notify kayo sa panibagong vlogs. Bye bye.